Another food trip, buffet, offering a Filipino cuisine at syempre tatak Pinoy. Tara, Bariotik Kitchen tayo. Wow! Morning once again, it's me, your Katoto. Ayan, merong invitational na coverage or sabihin na natin invitational para sa isang ribbon cutting dito sa Lancaster. Ayan, BOULEVARD Mandaluyong na kung saan ay we are going to try the opening of this Bariotik kitchen. Try natin kung anong kaya nilang ibigay and of course kung anong mangyayari within this event. Tara, samahan niyo ako. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to hit the subscribe button and syempre hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Tara! It's a invitation, kaya ayan, syempre nakikita natin sa set is may ribbon cutting pa. But then again, hindi ko na sinubaybayan ang kanilang ribbon cutting by Mayor Ben Harabalos ng Mandaluyong. Syempre, medyo na-off na rin ako sa dami ng media na nag-cover. So, that's why doon na lang ako sa may pinakang main event which is the food tasting and syempre, makita kung ano yung mga kayang ibigay ng kanilang restaurant which is located Lancaster sa kanilang ground floor. Makikita natin ang kanilang setup na simpleng-simple when it comes to ambience. Napaka-simple and of course, napaka-class ng dating ng kanilang setup ng kanilang restaurant or ng kanilang lugar, which is ang kanilang offer is the traditional way or ang mga lutong Pinoy na kung saan ay makikita natin sa piyestahan. Ito ang kanilang culture or ang kanilang inihahalap. Kaya tara, harap pa tayo ng upuan syempre together with my media friends. Ayan, syempre ayan ang kanilang mga pasabog na pagkain sa kanilang opening and of course as we can see dyan ang mga kanilang carbs area na kung saan ay nandyan ang mga typical na Pinoy style spaghetti and of course palabok, pansit malabon and mga handang talagang makikita nating tunay sa ating kultura na mga piyestahan at syempre ang kanilang mga authentic na ayan at exotic bukod sa authentic and syempre mga stylish Filipino dish na kung saan ay ayan ang hindi mawawala ang lumpiang Shanghai and of course ito ang aking tinutukan ang kanilang salad and of course ang okoy and syempre ang kanilang crispy bangus na kung saan ay naparami ako ng kain. And syempre, hindi ko na masyadong kinover pa ang aking pagkain since marami rin naman akong kinakausap ng mga media men na in-experience ang kanilang buffet. Once again, if you have time, try pumunta kayo together with the barkadas and magkwentuhan if you want a good ambience and of course a good restaurant na kung saan ay makakaupo kayo maayos and syempre hindi mausok, not like the typical na mga buffets samgipsal mga nauuso ngayon. And syempre ayan, may mga performing din sila or may mga performance sila from performing artists and syempre ayan, marami pa silang mga bagong ilalagay as they promise. Syempre opening pa lang, kinakailangan pa rin makita at ma-experience ng iba ang maaari pa nilang idagdag na comment or mga suggestion. Okay, once again, it's me, your Katodo. Maraming salamat again once again sa Bariotik Kitchen.